Tapos yung parts, yung pyesa, bukas pa darating. Manggagaling sa Toronto. Wala nung ano, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday na ngayon. Bukas, Wednesday. Pagpa 5 days na niya. Ay, wala magagawa. Unit ang pumalpak. May load naman siya. Yung unit ang pumalpak. Kabago-bagong Peterbilt. Nagkaberya daw. Ay no, gumagana. Pero pagka-drive niya ng mabilis, nagdidirect. Hi buddy, here's the paperwork. Alright. How many drop is this? 7 I think. Does this go to Cisco? Oh, it goes Cisco. Yeah, they picked up 7 all over GTA. All over the place in there. Yeah. Thank you. Oh, is it heavy? No, it's only 15 skid. This one's kind of light too, so. Like two. I still need to put back to get some weight, but. So what happened? The truck is Fine now. The codes went away, but then they come back. oh, the code is gone? It's gone now. Okay, and But then I drive a little bit and it comes back on. oh, And then it goes away. And then it stops. what code is it? It's some kind of 5-volt sensor. A battery? No, it's some kind of sensor. It's 5 volt. I guess they run this 3 of them or 4 of them. And they run this. They checked them. They said it was fine. So it's active. But it might be an oil pressure sensor. That because on the gauges, when it goes to D-rate, the oil pressure sensor, like the oil, like the digital, it says no data, and then it kicks in the fix. So that could be it. Plus it said it's cracked on the bottom. It might be getting moisture in it. So they gotta order a new one from Toronto. It's not coming till Wednesday. Oh, they order some. They order. What is it? The thing materials from Toronto. Tuesday. Oh, Wednesday. Wednesday. Wednesday afternoon. Oh, tomorrow. Yeah. You've been here since what? Friday. Friday. Friday, Saturday, Sunday, Monday. Today is Tuesday. It's already 4 days. That's why they asked me to take this trailer because it's supposed to. Where is supposed to be the delivery in this one? When? Originally. Today? Okay. It's the second trailer already. I had another trailer, somebody else grabbed it on Sunday. Oh. So, he's gonna wait here. As that truck, Peterbilt they have is those are brand new. I don't know what is the sick of they always sick. Peterbilt. Is it yours or your company driver? Company. Oh. They paid, I don't know, man. They basically, yeah, I guess that's like the cold or the moisture or something. Like Just because of the cold probably? the wet, it's always like, Slashes and everything, yeah. they said, when they checked it, they couldn't find moisture, but if it's the motor's heat will dry up the moisture, right? 'Cause it's hot, right? Eventually, right? 'Cause it's hot. It's supposed to be. Alright, I'm just gonna drop and hook the trailer. Alright, thanks man. Yeah, just got on the hook there. Yeah, I got it. Thank you. Okay. Ayan guys, nakipag-meet tayo rito sa sa isang company driver nila. Nung Biyernes pa pala siya rito. Kailangan itong trailer niyang ito is makuha ko para sa ganon i-deliver natin. Supposed to be ngayon yung ngayon yung deliver nito sa Regina kaso walang magagawa. Teka, ilagay ko lang muna ito yung equipment number, yung trailer na hihilahin ko. Kaya pala
Alright. Now, bayin natin. Alright guys, let's go. Babayin natin. Malamig. Wow! Na-drop na niya, drinap na niya agad-agad pagdating ko eh. Ayun, kalaylay na yung ano. So check muna natin ang temperature bago natin ibigay sa kanya. Tama-tama lang. Na-drop na niya. At punong-puno naman ng diesel. Baba natin ng airbag. Drop. Oh, nakadump na. Ito yung kukunin nating trailer. Pupuntang Regina. Silipin ko na rito. Kompleto. Kompleto ang kanyang padlock, bolt. Oh. Yun. Alright. Ayan, Peterbilt nilang yan, oh. Peterbilt, yung pula nilang truck. Di ko napakita kasi nandyan yung pangalan eh. Yan ang gusto. Sumunod tayo para wala silang masabi. Baba ko lang yung airbag. Yun, tapos atrasan natin yung isang trailer na yan. Swap ng trailer. Nagkaberya daw. Hindi niya masabi kung ano pa, sensor. Yan ang problema ng ano eh. Minsan ng Peterbilt eh. At saka kahit hindi Peterbilt, mga ano, ay no, gumagana pero pagka drive niya ng mabilis, nagdidirect. Nagdidirect. Bagong bago yung mga Peterbilt nilang yan guys. Baka wala pang isang taon yan. Yun, tag test. Yun, kumagat. Silipin natin sa loob. Ayan, yung Peterbilt dyan, iyok niya siguro yan. Oo, paanong gagawin nila dyan.
Temperature -10. Ah, -10 pala to. Okay, sa ilalim. Make sure natin nakalock yung ano. Fifth wheel around the apron plate. Yun. Kitang-kita natin. Report, yun. Okay pa yan. Ay, malamig guys. Kailangan natin pagtyagaan. Yun ang trabaho natin eh. Kunin natin yung martilyo. Martilyo natin yung mga gulong nito. Baka mamaya eh pumalpak eh. Tapos lights. Lahat ng lights niya gumagana yan. Make sure kasi maraming mga timbangan na naman tayo madadaanan mga loads. Right. Sinagad naman dito. Yun. Ilaw dito. Make sure gumagana kasi nakipag-swap lang tayo ng ano guys, ng trailer. Kaya yung Peterbilt ay pumalpak nga. Alright. Yun. Ay puta kayo, mukhang malambot to. Pandarin ko muna. Tapos kumbaga itakbo ko muna ito. To, malambot oh. At kapag ganyan yan, hindi siya tumigas kapag nagkaroon na ng ano, hangin. O kaya ano, pabombahan ko. Ay siya. Hindi, meron siyang ano oh. May singaw siya guys, naririnig ko na. Pero meron naman siyang ito. Kaya pagka tumakbo tayo, magbe-build up yan. Repart ko na lang yan sa company para pagdating dun maayos. Okay. Ilaw. Kompleto. Gumagana. Yung truck nila. Si Prodapia. Ayos. Ito guys, andito tayo sa Peterbilt ngayon. Yan ang Peterbilt. Okay na. Naka pre-trip na tayo. Pwede na tayo lumarga. Alright guys, ayan. Woo! Malamig. Pumampak ang Peterbilt. Tapos yung parts, yung pyesa, sa ano pa daw, sa bukas pa darating, manggagaling sa Toronto. Wala nung ano, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday na ngayon. Bukas Wednesday, magpa 5 days na niya. Ano magagawa, unit ang pumalpak. May load naman siya, yung unit ang pumalpak eh. Kabago-bagong Peterbilt.
guys, ayan. Kape tayo. At ratratin na natin to para makauwi tayo at hindi tayo abutan ng masamang panahon. Medyo nag-iis na, nakita naman sa daan. I mean dito sa baba. Tara. Tara, lights. Meron pa yatang buhok yung Alright guys, let's go. At syempre remaining 12 hours and 39 minutes ang driving natin. Sana abutin na tayo malapit-lapit sa Winnipeg or konti na lang yung mamaniyo natin sa Winnipeg. Patayin na natin ilaw doon sa ano. Ayan. Let's go guys. Slashy kasi tignan nyo. Umagang umaga driving natin ha. Ayun siya. Paalam muna tayo sa kanya. Pero okay pa nga dahil nakita nyo hindi naman siya masyadong maisno rito, mainit. Nadadaanan kasi ng ng sasakyan kaya natutunaw siya. At saka walang isno na bumabagsak kaya ganon. Tuloy-tuloy lang ako guys. Mamaya check natin yung gulong natin kapag tumigas. Kasi meron naman siyang air supply doon nagsusupply siya Kailangan lang tumakbo siya. Kasi na-stuck nga ng mga ilang araw. Mula nung Martes, magpa 5 days na ngayon. At saka pagi halos wala kang makita. Mga ilang lang, visibility mo mga malapit lang. May diferensya pa yung ng trailer. Meron siyang check dito sa task ko. May diferensya yung connection ng trailer. Yung kanina wala namang ganyan yung sa trailer na gamit natin. Ito pa ang isang yung nagpa-plow. Tagalinis ng karsada to Pagpasan nyo na. May sakyan pa harapan. Tol, hindi mo nga pwedeng lagpasan yan Pero kung naman you're safe to do so, pwede. As long as you are safe to do so, sabi nga nila pwedeng lagpasan yung nagpa-plow, yung tagalinis ng karsada, taga-kuskus ng snow papunta diyan sa labas.
Yan, nagpasan sila, we need safe to do so. Yung safe lang. Kaya guys, dire-diretso na ako, medyo madilim pa. Ratratin na natin to upang sa ganun makalayo tayo. Alright guys, ayan, maaga na or umaga na, maliwanag na. Andito na tayo sa Highway 11. Ito na yung highway sa Lubungan. Salamat lang tayo dahil walang snow rito sa espalto. Kumbaga walang black ice. Pero keep distance kasi slashy. Yung sinusundan kong sakyan yun, yung truck na yun, yung mga talsik niya pumupunta rito sa salamin natin Yung pahugas ko sa truck ko kailan lang, mga 2 araw lang yata yung nagpahugas tayo ng truck doon sa Missouri. Ngayon wala na, marumi na naman. Gawa nga na nga ito nga. Well, magpahugas na lang ulit. Wala tayong magagawa. Weather is weather. Nakapag-drive na rin ako ng kulang-kulang 3 oras, 2 hours and 45 minutes kasi nasa Canada tayo. Bali 13 hours dapat yung driving remaining natin. Ay, nakikita nyo 10 hours and 15 minutes na lang. Ayan, keep distance lang. Dito sa highway na to, pagka ito nagkaroon ng aksidente, since sa Lubungan, bumalagpag yung truck sa gitna, i-close nila to, hinto talaga lahat kasi walang dadaanan ng sakyan. Hindi pwede sa ditch, kaliwat ka ng side, hindi pwedeng dumaan. Tingga talaga. Tuloy-tuloy lang ako guys. At ingat, focus. Alright guys, ayan, bali nakakapag-drive na tayo ng 4 hours and 16 minutes kasi 13 hours yan. Pababa na ng pababa. Dito na tayo ngayon sa Cochrane, Highway 11 Cochrane. Kakaliwa tayo rito, pero hihinto tayo rito gawa nga ng
Maglilinis tayo ng mga side mirror. Yan. At saka i-check natin yung i-check natin yung gulong natin doon sa labas kanina nag-pre-trip tayo, malambot eh. Ngayon tuloy-tuloy yung drive natin. Sigurado uminit na rin ang loob ng gulong natin doon sa trailer, kaya makita natin kung malambot pa rin, papahanginan ko. Kung hindi, okay na. Pwede ko nang i-drive hanggang doon sa delivery. Haba ng pila mula doon. Mabagal ang takbuhan namin, 70 lang. Pila-pila. Dito pagka nagkaroon ng aksidente rito, sigurado yan hara ay stop yung papunta rito at saka papunta ron. In 1 mile, turn left on Highway 11. Harap tayo ng pwede nating mapagin. Ayan, ito merong parating na truck stop dito. Dito na muna tayo titigil. Temperature guys, -7. Cochrane. Ito muna tayo rito. Ay, hinto rin sila. Linis muna tayo. Alright guys, yan. Sprayan ko lang muna itong natin. Linisin natin to kasi halos wala na akong makita sa side. Side mirror natin yung mga ubo-uburtik sa bila. Okay, yun. Sprayan lang natin yan. Tanggalin lang natin yung latak na yan. Okay. Tapos baba tayo. Check natin yung gulong. Ayos. Ay, nalinisan natin yan. Diyan ka lang muna, tapos sabay tapon natin yung basura na to. Alright. Temperature, tama lang. Okay. Diesel tripod, dami pa.
Yung sa kabila yun eh. Sa kabilang ano, kabilang side. Ay no, naririnig ko may singaw nga talaga. Naririnig nyo ba yun guys? Singaw. Somewhere may singaw eh. Oo, yung pala eh oh. Ayun pala ang singaw. Oh my. Kailangan kong i-report ito sa ano. Kaya pala malambot. Kailangan kong i-report ito sa ano ko, sa dispatch ko. Doon na lang nila ayusin sa ano to, sa torque. Ito. Ayun oh. Kaya pala malambot kaninang umaga. No? Malambot. Parang ito yata yung pinang-bubulcanize nila eh, oh. Natusok tela eh, oh. Oh. But anyway, sabihin ko na lang sa ano, sa aking aking shop. Malambot pala talaga dahil pala may tusok. Alright guys, ayun, tara. Pero bagong lahat, i-report ko muna yun guys. Alamin natin kung anong sasabihin nila. But of course, putulin ko na yung video vlog natin dito guys, no? Alright guys, ayan. Woo! Nakausap ko yung dispatch. Nag-send ako sa kanya ng video clip. Sinabi ko sa kanya yung sitwasyon. Pinanood na yung video. Sabi niya okay lang naman daw yan. Kasi nagbibuild naman siya ng air. At siyempre para makaiwas na rin siguro sila ng tenga. Kasi itong trailer na to eh, ilang araw na na-deliver na dapat ngayon ng delivery nito sa Regina eh. Pero hindi naman tayo aabot dahil nga siyempre hindi naman natin load dito, sinalo lang natin. So mangyayari, idiretso ko na kasi kapag tumatakbo naman tayo, nagbibuild naman ng air yun eh. Kumbaga, kaso nga lang siyempre parang hindi pantay ang balance ng trailer natin sa hangin, makonsumo sa diesel. Pero malapit na rin naman tayo sa torque eh. Mag-drive ako ngayon maghapon. Tapos bukas andun na tayo. Diretso ko na agad sa kanilang shop ito upang sa ganun maayos nila. At para hindi na rin sila gumastos at ayoko na rin matingga guys. Kasi siyempre abutin na naman tayo ng mga ilang oras dito. Baka hindi na ako makapag-drive ngayon, bukas na naman. Hindi pa ako makakauwi bukas. Imbes na bukas makakauwi na tayo. Monitor ko lang kapag since nasa outer naman at pumutok o natanggal, wala tayong magagawa. Kailangan nang ipagawa yan. But anyway guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. Once again, sila kay Tracker here. Kita-kita tayo sa susunod na video vlog. Peace up. Bye. Lakai Tracker.